Ang Pulangi ay isang syudad ng Albay na may halos 44 barangay na hindi gaano kaya ng karamihan. Ngunit sa video na to ay ibabahagi ko kung anong meron dito at kung ano-anong makikita dito. Oh, di ba? Ang ganda ng daanan dito. So, di ba? Dito kami dito talaga guys. Napakaganda ng ano dito ng kalsada dito guys kasi nga ang daming puno ng nyug. Ayan oh. So, nakikita nyo naman oh. Sobrang dami ng puno ng nyug. So, Mga lugar na pwedeng puntahan at gaano gandang kalikasan ang meron dito. Kaya ngayong araw ay magmumotor ulit tayo para tuklasin ang ganda ng Albay sa bayan ng Pulangi. kundi ito na nga pala yung itong bundok na to guys. Ito yung tinatawag nila na ano, Stone Village. Kasi tingnan mo, ang daming mga bato-bato sa parte itong bundok. So, akyatin natin guys kasi pwede mo inakit yung motor dito. So, mas maganda dun sa taas. Mas maganda dun sa taas. Tsaka dun tayo mapapalipad ng drone. Sana maano sa taas, hindi maingay. Ayun na pang hinihintay natin at umpisa natin ang video. Dito tayo dadaan. Let's So, go! mas maraming tao dito guys pag hapon. Lalo mga estudyante minsan, napakaraming dito estudyante. So ayan guys, good morning. So bali nandito ngayon tayo sa Pulangi, Albay. So titingnan natin itong improvement nitong Pulangi. Titingnan natin itong kagandahan nitong Pulangi ngayon. So iikutin natin itong Pulangi, Albay. So makikita natin yung mga magagandang lugar nandito. So kung ano bang mga pagbabago sa Pulangi, Albay. At pupuntahan rin natin yung mga nagagandahang lugar dito sa Pulangi, Albay. So bali nung nakaraang linggo, so nakakatapos pa lang ng piyesta dito. Then yun, nagsimula na dito yung Pulang Anggi. Tapos may mga itawag nito yung festival, yung street dance, yung mga tribo na naganap dito nung nakaraang linggo. So bali ngayon ay syempre iikutin natin tong Pulangi, Albay. So kasama ko pala ngayon si Mrs. So kasama ko siya ngayon mag-iikot dito sa Pulangi hanggang doon sa upland area. So may mga pupuntahan tayo mga gandang lugar para makita nyo naman yung kagandahan nitong Pulangi, Albay. So nandito pala tayo ngayon sa harap nitong St. Peter and Paul Parish. Ito yung simbahan dito sa Pulangi. Napakaganda talaga ng simbahan dito sa Pulangi, Albay. Tapos dito naman sa kaliwa natin, dito naman makikita naman yung tawag nito ang Municipality of Pulangi. So headed by Mayor Giselle Salceda. So yan. So iikutin po natin itong Pulangi, Albay. So ito po yung isa sa mga talagang kaganda din sa Pulangi, ito simbahan kasi nga dito mismo yung park. Dito talaga kadalasan tumatambay lalo yung mga kabataan, so lalo paghapon. So maganda talaga tumambay dito paghapon. Kasi nga nagmimisa ka na, so nagatin ka na hisimba ka na, so pwede ka pa tumambay dito pagkatapos. So ngayon guys, so bali ikutin natin itong Pulangi, Albay. So diretso na tayo ngayon. Wala tayong magpatumbik-tupik pa. So yan, let's go! So bali ngayon guys, nandito tayo ngayon sa may papasok ng sentrong Pulangi. So ayan guys, I love Pulangi. Ayan. So dito muna tayo guys, ikot kasi tawag nito daanan muna natin itong mga nagagandahang mga buildings dito. Tulad nitong tulad nitong tawag nito, Centro Mall. So ayan may SM Hypermarket na dito sa Pulangi, Centro Mall. Tapos dito pala guys sa unahan, may makikita din tayo dito na ito na yung bago dito sa Pulangi. Kaya medyo talaga nag-improve na talaga yung Pulangi. Dahil nga sa tingnan nyo, napakaganda na ng terminal dito sa Pulangi. So di na ako magpapalipad ng drone. So dadaanan lang natin para makita nyo. So nakapasok na lang ako dyan sa beses kasi hinatid ko yung tawag nito, hinatid ko ata yung nanay ko tsaka yung kapatid ko dati nung pumunta sila ng Manila. So ito yung bago sa Pulangi dahil nga sa meron na silang maayos sa terminal. Kasi nung dati pa nung doon pa dati sa may likod nitong LCC na luma, yung LCC na maliit. So parang medyo hassle doon kasi sama-sama pati yung mga jeep, tapos may tricycle, tapos yung bus. So medyo masikip doon kaya ginawa ng Municipality of Pulangi. So mas pinaganda nila yung terminal dito sa Pulangi para mas mapaganda naman yung kumbaga mas relax na din yung mga pasahero na sasakay dito sa Pulangi papunta ng Maynila o papunta ng Legazpi. So ito yun guys, yung terminal dito sa Pulangi. Ang ganda ng laki na nito guys.
from Congressman Adrian Salceda. So ayan guys, ang ganda niya yan. So isa na yan sa mga bagong tawag nito, bagong improvement dito sa Pulangi. Kaya medyo talaga ang sabi ko na talagang medyo gumaganda talaga yung Pulangi natin dahil nga sa malaki na yung improvement nila. So diretso na tayo guys, punta na tayo ng sentro. Tapos akit tayo mamaya dun sa tawag nito doon sa upland area kasi may mga pupuntahan tayo mga magagandang spot dito sa Pulangi. So hindi lang dito guys sa sentro ang may mga tawag nito, ang may mga magagandang pwede natin puntahan. So may mga tourist spot din dito sa Pulangi Albay na pwede nyo bisitahin. So syempre iniimbitahan natin yung mga hindi lang yung mga local na turista kundi yung mga taga-ibang lugar na bisitahin nyo rin po ang Pulangi na napaganda po talaga ng Pulangi Albay. So dahil nga sa tagal ng panahon, so malaki na po talaga ang tawag ito, ang improvement nitong Pulangi Albay. So mamaya makikita natin yung mga underrated places dito, yung mga talagang yung may mga adventure na kasama. So may mga kasama lang tayo guys. So bali tawag ito, antay na lang daw tayo dun sa taas, dun sa upland area kasi doon na lang daw sila mag-aantay din daw sila, tawag nito, bababa dito sa sentro dahil nga sa mas makonsumo pa daw sa gasolina kanila. Nagtitipid sila guys, kaya abi nila antay na lang daw nila ako dun sa taas, dun sa upland area nitong Pulangi. So doon na lang kami magkikita-kita mamaya. So ikutin muna natin to guys sa sentrong Pulangi para mas makita ninyo yung mga pagbabago naman dito sa Pulangi. So ito yung Municipality of Pulangi Albay. So ayan guys, so nakatapos pala ng piyesta dito sa Pulangi. Ayan o, kaya may mga banderitas pa talaga dito. Ayan. So bali ngayon guys ay iikutin muna natin itong sentrong Pulangi. So makikita natin kung ano mga nagbago na dito, siyempre lalo na yung mga matagal lang wala dito sa Pulangi. So mga ng ibang bayan na joke lang, yung mga matagal lang, yung mga hindi nakakauwi ng Pulangi. So ipapakita ko po sa inyo yung kung ano na pagbabago at ano na yung mga bago rin dito sa Pulangi Albay. Yan, may land bank. Tapos dito pala sa unahan, so ito isa rin yung bago rin dito, tawag ito. So ito guys, meron rin tayo ditong tawag nito Big's Restaurant. Ayan no, chicken ribs and sizzlers. Yan, may katabi na rin niya yung yan, Goldilocks. Ayan no, so, ito na yung Big's guys dito sa Pulangi. So isa na rin yan sa kagandahan dito sa Pulangi kasi nga may mga nag-ano na rin ng franchise ng tawag ito, ng mga restaurant dito sa Pulangi Albay. So ito na yung sentro natin. So syempre sa mga dati pa rin naman, ito pa rin yung LC6 Express Mart, tapos yung South Star Drug, yung dito. So medyo maluwag ngayon guys kasi nga nakatapos pa lang ng piyesta dito sa Pulangi Albay. So ito na yun guys yung sentro ng Pulangi. So dito guys sa may part na dito sa may pakada natin, may passageway na rin dito papuntang Centro Mall para di ka na dumaan doon sa highway. So dito sa may part ng Ubaliw, para di ka na didiretso ng highway kung ayaw man dumaan doon. So may parkingan din ng motor doon, tsaka di ko lang alam kung kaya ang sasakyan doon yung mga 4 wheels. So di ko lang sigurado. So ayan guys, so may mga nagtitinda pa rin dito ng mga ukay-ukay, yung mga kitchen, yung mga damit, mga tsinelas. So ayan, kasi medyo matagal pa sila. Ito pala yung gusto yung net market. So pag umaga wala naman talaga dyan kasi nga net market yung sinasabi. Tsaka ito rin yung bago, yung Watson. Yung maganda yung pagkakagawa nila ng building nila kasi nga tinas nila medyo yung building nila para tulad minsan kasi bumabaha talaga minsan dito sa sentrong Pulangi. Kaya siguro yun ang ginawa din ng Watson. So ito 168, tapos Lutimart. Ayan, ito mas pinalaki na guys yung yung Benson. Ayan no, mas pinalawak na nila yung Benson. Natin maliit lang yung building nila. Anjena. Tapos ito sa likod nitong LCC na ito yung pinakaunang LCC dito guys sa Pulangi. So ito may katabi ng BDO. So kaliwa natin, ito naman yung pinakabago naman na LCC ngayon.
So medyo malaki na yan guys, medyo kompleto na yan sa loob, tapos second floor na rin yan. So mas marami na talaga tayong pwedeng pagpipilian na pwede natin na pasukin ng mga malls. Pwede na tayong SM Hypermarket, Centro Mall, tapos yung mga LCC halos sa tatlo na yung dito sa sentro. So kaya mas marami na talaga tayo pwedeng puntahan dito sa Pulangi. Pero yung gasolina dito talagang hindi pa nagbabago, 80 pa rin yung presyo. Ayan, may mga salaset oh. So ito guys yung Pulangi Albay. Ito yung papasok ng Pulangi Albay. Ayan oh. Ito. So didiretso pa ba tayo? Ayan oh. Ito yung Pulangi Albay. Ayan oh. Headed by Congressman Adrian Salceda. So ayan guys, tuloy-tuloy na tayo. Bale, gawin na tayo ng upland area para tawag nito, tuloy-tuloy na tayo. So ayan guys, so bali ngayon nandito tayo ngayon sa part nitong Alnay Pulangi Albay. So pupuntahan natin dito yung tinatawag nila na tawag nito mini Siargao daw. Mini Siargao daw. So sikat na sikat ito dati guys nung tawag ito ba mga una pa lang. So medyo sikat na sikat dito guys. Grabe yung tao talaga dito pumupunta, halos umaga, hapon, gabi. So grabe ang tao talaga dito sa tinatawag nilang mini Siargao. So bali yun ang pupunta natin ngayon. So nandito pa lang tayo sa part ng Alnay. So ilang minuto lang marating natin yung tinatawag dito na mini Siargao po. Joke lang. So bali mararating na natin yung tinatawag dito na mini Siargao. Yung dito sa punso yung Coconut Road. Ayan. Ayan guys, bali punso na tayo guys. So ilang minuto lang mararating natin yung mini Siargao. So din tayo dito doon sa pinakadaan talaga na papuntang mini Siargao. So shortcut na lang tayo dito sa May Chapel para tawag ito, para hindi na tayo lumayo pa ng konti. Tapos dito tayo doon guys sa pinakataas nitong punso dito sa may part nitong Santa Cruz, kasi nga may mga tawag ito, may nakatayong krus din dito sa part nitong bundok nitong Santa Cruz. So aakatin natin yun mamaya. So dito tayo guys sa daan sa Piña Francia Village. Ayan, dito tayo dumaan pa, dito tayo dumiretso doon sa may tawag nito, sa may doon sa mismong dadaanan papuntang Mini Siargao. Kung mga 4 wheels yung dala nyo, may daanan pa doon sa unahan. So doon na lang talaga may may mga signboard naman doon papuntang Mini Siargao. So dito na ako dadaan guys sa Piña Francia Village, kasi nga gusto ko talagang daanan yung tulay dito, yung hanging bridge dito, kasi napakaganda ng hanging bridge dito. So ayan guys, so bali ito sundan na lang natin nagtitin ng itong madalang kutsyon. So yan, Piña Francia Village. Piña Francia Village. So dito tayo guys sa daan papuntang Mini Siargao. Kasi nga ito nga sa gusto kong daanan dito, itong dito, itong hanging bridge. Ang problema wala talaga ito pag may kasalubong ka. Yan. Medyo mahirap kasi nga pag ganito siguro yan tulad ditong sa unahan natin, pag may kasalubong baka pwede bumalik yung kasalubong nito. Ito yung kagandahan dito guys oh. Ang linis pa ng ilog. Tulad nga nito, mabuti na dito nakasalubong si kuya sa sa pakatagda ng tulay. So ito guys, punso pa rin yan. So dito tayo didiretso. Bali dito tayo dadaan papunta tayo ng Mini Siargao na tinatawag nila dito. Ay nako, siraan pati siguro si kuya sa bawa naman. Tingnan natin kung almost naman yung Mini Siargao dito, kasi sabi nila medyo wala na daw tao dito gaano pumupunta dahil nga sa may mga problema siguro, kasi nga yung iba yung mga walang lisensya, yun may checkpoint. So ito guys yung papuntang Santa Cruz. So ngayon dyan tayo dadaan. Dito muna tayo guys sa may papuntang Mini Siargao. So ito yung kagandahan dito guys sa una, kasi mula pa lang dito ang ganda na ng daanan, tapos napakaliwalas, tapos may dalawang tower dito ng signal, kaya walang problema sa signal dito. Ayan oh. So titingnan muna natin guys. So kung medyo maganda magpapalipad tayo ng drone mamaya kung pwede, kung medyo maganda. Ayan oh. Yan, medyo may distansya rin to. So mula rito, ayan oh. Ito kasi yung dito, ayan oh, may mga nilagay na sila ditong mga booth, yung mga nagtitinda. So ayan guys,
Bali ito yung mini Siargao dito yung tinatawag yung sinasabi nila. Ito yung Coconut Road. So ayan, may peryaan. Nilagyan na kasi nila ng peryaan. So paalis na siguro tong peryaan na to. Then ito, nilagyan na rin nila ng mga ganito yung mga nagtitinda. So ayan guys, oh, ito yung isa sa pinaka ano dito nga kasi ang dami ng basura, hindi tulad ng dati. So pumunta kami dito ng dati. So napakaganda pa dito guys. Hindi pa gaano dinadagsa ng tao, tapos medyo malinis pa yung kadalas yung iba dito. Wala pa yung mga ganitong mga ganitong tindahan. Pero okay naman yung ganitong tindahan kasi nga syempre source of income din natin yan mga ganyan. Ito yung mga kagandahan dito, yung mga yung puno na yun kasi nga may mga tambay na pwede akitin din ng mga pumupunta dito. At isa pa, ito pwede rin dito mag-camping. Kaso ngayon nga, sa ngayon siguro di ko masabi kung may mga pumupunta pa rin pa ba dito, kasi talagang noon kahit umaga makikita mo daming tao dito. So yung peryaan siguro, yung nilagay nilang peryaan, baka siguro alis na rin yun kasi nakikita ko parang nagliligpit na rin sila eh. So balik na tayo. So balik dito tayo guys sa baba nitong Ponso, Alnay and Santa Cruz. So ito yung aakyatin natin na lugar, papunta tayo ng Santa Cruz. So tawag nito may akyatin tayo ditong lugar. Ito yung Santa Cruz. Ito yung may makita tayo itong mga naglalakihang krus sa taas ng bundok na to. So yan, akyatin natin guys. So ayan guys, bali pakyat tayo dito ng Santa Cruz. Mula rito may mga tawag nito, may mga krus na dito sa gilid nitong itong kalsada na to. So ayan si nanay oh. So kayang-kaya ng ADB natin dito guys umakyat. So mula dito guys pakyat na tayo. So dito natin makikita yung mga ayan, yung mga krus sa gilid. Kaya siguro to tinawag na Santa Cruz nitong Pulangi Albay. So Barangay Santa Cruz Pulangi Albay ito guys. Ayan si tatay oh. Ang ganda dito, ang presko sana ng ang presko ng dito ang sa part na to. Ito may isa pang krus sa may part ng bahay. Tapos ito pa may isa pang krus pa dito guys oh. So ginagawa siguro to pag nagsasanta Cruzan. Ayan, medyo mga risky yung daanan dito. So mabuti lang kayang-kaya ng motor natin. Ayan guys oh. Grabe. Nandun medyo bangin na. Kasi nga medyo wala nang lupa sa ilalim, so medyo delikado na yun guys. Ito part dito na alanganin. Ayan, tapos sobrang akyat, baka natatakot ako baka umangat yung gulurat sa unahan. Ayan oh. Sige, kaya mo yan, Lucky. Okay. So bali dito guys, ito na yung isa sa view deck dito. Ito yung cross dito sa Santa Cruz. May mas malaki pa dyan guys, dun sa pinakataas nitong cross na to. So mamaya aakyatan natin yun. Yeah. So ayan guys. O ayan, baba muna tayo. Baba ka muna babe. Oo. So mula rito guys, dito tayo muna mag-i-stop over. Tapos ito yung isang cross dito. Tawag nito. Ito yung isa sa view deck dito sa baba. Mas kita mo na yung sentro ng Pulangi at sentrong Ligaw. Ayan, sentrong Ligaw, Uwas. So halos kitang-kita na rin dito yung bundok ng Kawa-Kawa. Ayan oh. So mamaya magpapalipad tayo ng drone. So akatin muna natin itong cross nandito sa taas na to. So dito tayo dadaan. Agatin muna. Inakyat na namin yung nakaraan. So mas gusto kong akyatin pa rin ngayon dahil nga mas gusto kong palipad ng drone dun sa taas. So yun guys, so akyatin ko muna tong hagdan. Ay itong hagdan na to papunta sa taas dun sa may malaking cross. So magpapalipad ng drone. Si Miss ito na lang daw, di na siya sasama. Kasi nga medyo napapagod daw siya dito sa akyatan. Kasi pinuntahan namin ito nung nakaraan. Bale tawag nito hindi niya daw kaya kasi nga sobrang taas. So ayan guys, susubukan na ulit natin yung akyatin. Sana yung daanan dito. Ayan, so dito tayo dadaan. Yeah. Medyo maganda naman yung panahon ngayon kasi nga yung init di nagaano masakit sa balat, hindi tulad dati. Lalo nung summer, so di ako nakapag-vlog nung summer kasi nga sobrang init. Parang malulusaw ako sa init. Joke lang. So maganda yung dito guys, pakyat.
Kasi nung last akit ko dito, bale, wala pa tong ganito, wala pa tong hawakan na to, yung kawayan. So bale ngayon, mayroon lagyan nilang kawayan. Tapos, nilinisan na nila. So yan oh, medyo maganda na. Kasi siguro, tuwing Mayo, inaano natin nila ito pag Santa Cruzan. So, hindi ko pa sigurado. So kung alam nyo guys, comment nyo na lang sa comment section. So, ito yung isang pagod. Ito yung isang cross dito. Bale, ito yung una. Dito sa pagkatas natin, first step. Then, mula rito, halos na mo na yung sentro ng Pulangi. So, kita-kita natin yung LCC oh. So, ayan oh. Napagod ako akyat. Tapos dito naman guys, sa baba natin. So, kita-kita naman yung sentro ng Punso, Pulangi Albay. So, dito naman, sa part ng natin, harapan, kita mo naman yung kalsada. Yung kalsada na yan, yan naman yung tinatawag nila na mahaba, papuntang mahaba. Papasok na yan ng Ligaw. Ayan, so kitang-kita natin dito yung ganun lawak. So magpapalipad ng drone mamaya sa taas para mas kita natin. Akitin muna natin itong malaking cruise dito. May mga kapagod guys, grabe. Ang ganda ng view dito guys oh. Kita-kita mo yung Mount Mayon sa likod natin. At yung Mount Malinaw ata or Masaraga. Ayan. Doon naman ginagawa yung doon. Yung farm to market road ng Santa Cruz ata yan. Santa Cruz to Balaba. Ayan. So mas makikita natin yan mamaya sa ating drone shot. Medyo nakakapagod guys. Sobrang akit kasi sobrang taas kasi nito. Tapos parang wala pa tayong masisilingan sa taas. Whew. Kaya di sumama si Mrs. eh. Kasi napapagod siya dito. Ayun, malapit na tayo guys. Yan na guys oh. So ito tayo guys sa taas. Grabe, nakakapagod. So ayan guys, bali sumilo muna ako dito sa may part nitong malaking course na to kasi nga medyo mainit. Tsaka medyo lumakas yung palpitate ng aking heart ng aking puso kasi nga medyo nakapagod dito paakyat. So okay naman, sulit naman kasi nga sama natin si Lord. So ayan, so mula dito guys sa taas, so halos mula dito, halos 360 yung view dito. So kasi kita mo yun dito ng part ng Buhi, yung sentro ng Pulangi, Ligaw, tsaka yung part lang dito sa may Malinaw. So halos kitang kita dito guys. Kaya mula dito sa taas, so talagang sulit ang tanawin mo kasi nga dito sa part nito, so makita natin yung Mount Asog.
Ayan, no? Kitang-kita yung Mount Tase dito. So, kaya masabi kong 360 yung view dito. Hanggang dito, guys. Lalo pag naka-drone shot, pati yung Lake Buhi, Lake Bato, nakikita dito. So, ganito na. Ang ganda dito guys sa taas, oh. Grabe. Oh. Woo! Grabe. Sobrang ganda. Ulit. So, yun guys. Dito tayo sa ating biyahe ngayon. So, bali dito guys. Ito yung ginagawa nila na widening road dito sa Santa Cruz. Mas pinapalawak nila yung kalsada dito. So na-misinformation din ako dito nung nakaraan kasi nga akala ko gumuho nung bagyo. So ayun pala. So ano pala yan, ino-open road pala siya. So ayan dito nga guys, so may mga nagtatrabaho pa. Ayan. Sige, thank you. Thank you po. Ayan. Pinalagpas na tayo ni Kuya. Shout out dito sa mga masisipag nating construction worker dito sa Santa Cruz, Pulangi, Albay. Ayan, oh. So mas pinapaganda nila yung kalsada dito para mas maganda na yung biyahe dito. Kasi yung luma ito medyo bitak-bitak na, so di talaga kaya nito ng mga sakyan, lalo pag maulan, madulas na to. So mas maganda itong ginagawa nila, mas pinapalawak nila yung kalsada. Ayun, oh. Kasi magaganda yung makinarya ang ginagamit nila, oh. Ayan. So tulad nito, may mga part pa dito na hindi pa nagagawa yung kalsada. Ayan, oh. So dito pa lang sa kabila. So pag natapos to guys, so pag natapos siguro to mas malawak na to kasi nga yung isang ano pa lang, yung one way pa lang na kalsada medyo malaki na. So ano pa kaya kung dito sa kabila, nako, dito pala mahirap dito pag may kasalubong. Ayan, okay, kidaan mo tayo. Ayan, thank you. So ayan guys, so ito pala guys yung daanan papunta doon sa farm to market road ng Napo. At ayan na ano ng Santa Cruz to Balaba. So napuntahan ko na yan guys nung nakaraan. So parang may video ko yan. May video na ako nyan nung nakaraan. So ayan guys, bali dito tayo ngayon sa part nitong Sipre. So nakalabas na tayo mula doon sa Santa Cruz. So dito muna tayo guys, diretso. Mamaya doon tayo mamaya sa may part ng upland area, doon sa may part ng Akotmon. So may pupunta pa tayo doon na napakataas na bundok. So pagsubok na naman sa atin yung mamaya. So dito muna tayo guys sa may part nito nga. Ay, huwag kayo dyan, masasagasaan kayo, sisiyo. So dito muna tayo guys sa part nitong Pintor. Kasi nga may pupunta tayo dito sa part nitong Sichuluia. Makikita natin dito yung ginagawang farm to market road ng Sichuluia to Sugad, Pulangi, Albay. So yun, makikita natin yung mamaya guys. At mayroon din dun isa na nakatayo, yung bali yung dito sa Santa Cruz. So marami nakita tayo na mga cross sa gilid ng kalsada, at may isa pang cross na napakalaki doon sa pinakataas. So dito naman guys sa may part ng Sichuluia, so may isang cross naman dito na nag-iisa lang yun guys na cross. So dito kasi sa Santa Cruz, di ko alam yung kasaysayan nitong cross na dyan eh. So bali dito sa Sichuluia, so mas alam ko yung kasaysayan nito nga kasi nakapagtanong-tanong ko dito nakaraan sa mga tawag nito dito sa mga nakatira dito sa part ng Sichuluia, dito sa may part ng Sitio Dalugo. So may kasaysayan yung itinayong cross dito sa dito sa Sichuluia. So bali ngayon dito tayo, papasok na tayo ng tawag nito ng Pintor. So bali papasok pa ito ng Sichuluia. So ayan, so bali madadaan natin yung ginagawa ditong farm to market road ng Sichuluia hanggang Sugad sa Pulangi, Albay. Sugad in Tagalog. Kasi yung Sugad, so salitang Bicol yun, bali kakaiba. So
parang yung kasi yung dito sa amin yun sa Bicol yung letter U, so mas parang baga yung parang mas pinapatigas imbis na U parang parang ganon. ang ano no, ang kulit ng ano nila no. So bali dito guys no, bali malapit tayo. Nandito tayo ngayon sa part nitong Sitio Luya, itong Barangay Gamot, Barangay Gamot Pulangi Albay. Ala ko multo. So ito guys yung ginagawa dito na farm to market road mula dito sa Sitio Luya hanggang sagad sa Pulangi Albay. So pag masok natin dito, may makikita tayo dyan na napakalaking krus. So doon guys yung krus. So may flashback din ako nyan, so papakita ko na rin sa inyo mamaya. So dito rin yun, so malapit na pala siyang matapos. Atras tayo ng konti, medyo kurbada kasi baka masabitan tayo ng motor. So ito guys yung ginagawang dito, from the market to Sitio Luya hanggang Sagad. So may ginagawa na rin sa ditong parang hindi ko alam kung tawag nga dyan, basta yung nilalagay dyan yung mga basta parang yung project nitong nitong farm to market road. So umabot yan guys ng 2 kilometro mula dito hanggang pababa. So ang ganda lang dyan guys, ang ganda lang view dyan mula rito hanggang doon sa part ng gitna. Mas maganda yung view doon kasi kita mo yung tawag ito Bato Lake ng Camarines Sur. Tapos kita mo din yung sentro ng Pulangi Albay. Ito naman ang farm to market road ng Sitio Luya hanggang Sagad, Pulangi Albay. Ginawa ito upang mas mapabilis ang pagdala ng mga ani ng mga magsasaka sa bayan ng Pulangi. Hindi lang ito para sa mga magsasaka, kundi para rin sa mga lokal, estudyante, para mas mabilis ang biyahe araw-araw. Hindi lang ito basta farm to market, kundi makikita rin dito ang lunti ang ganda ng mga tanawin at kabundukan. Makikita rin dito ang isang malaking krus na may isang kasaysayan. Itinayo daw ito ng mga magkakaibigan magpapastol noon ng Kalabaw at kalaunan naging pari ang isa sa kanila, kaya taon-taon nagkakaroon na rin ng misa dito bilang alaala ng mga kaibigan. So dito naman guys sa Sitio Luya, ito naman yung ginagawa natin noon so hanggang ngayon pa rin yung MRF, yung mga basura galing doon sa sentro ng Pulangi, so dito dinadala at dito na yung MRF ng ng tawag nito ng buong Pulangi. So dito naman guys sa unahan, bale dito sa ating unahan, dito papunta tayo dun sa bahay mamaya. So doon muna tayo magla-lunch. So maaga pa naman, is 10:33 pa lang. So bago tayo mag-lunch, daan muna tayo dito guys sa Idlica Farm. So ayan, ito guys 30 pesos lang yung entrance fee dito sa Idlica Farm. Ayan, so tingnan natin kung may mga pasukin natin. Ayan ito yung chapel dito sa Sitio Luya. So, ito yung guys yung Dalugo Elementary School. So, papasok na yan papunta sa amin. Doon kami mag-lunch mamaya kila mother. Doon kami mag-lunch mamaya. So, ito guys yung Idlica Farm. Isa rin yung tourist spot dito sa Pulangi Albay. Dito sa part ng upland area. Hindi ko alam kung may mga pumupunta pa rin pa ba dito. Kasi sa ngayon sarado Sarado. So, yan guys, parang di ko alam kung may mga pumupunta pa ba dito sa Pwede ba tayong pumasok? Sino po yung mamaglag? Di, dawa, kami lang. Pwede lang. Tara. Pwede makikawin? Pwede makikawin? Joke lang. So ayun guys, bale papasok muna tayo dito guys sa Idlica Farm. Doon tayo mag-drone sa loob. So yan, pasok muna tayo. So ayun guys, bale dito kami guys sa Idlica Farm. Yan may signboard.
Pasok muna tayo. 50 pesos na bib. Sige, bayaran ko na yan. Important announcement. Ay, 50 pesos na. Ay, si Papalan ka, di. Ay. Monica ay. Di ba na kami? Ah, Kahit sumbong ko ni Ate Susan. Amo, tudyo ni Karat. ay, Bug mo. Lagi mo na kami, di ba? Amo! Hindi ka. Uy, ito guys yung bago dito guys. Kasi may mga unggoy na oh. Dito yung mga kapatid ko. Hello monkey. Ayan oh. Hello monkey. Kasi sa kabila may yan, parrot. Ayan guys. Parrot. Parrot mo. Babe. Tara. So, bali itong Idlica Farm guys, hindi lang to basta tourist spot lang kasi ginawa natin itong learning site dito sa dito sa atin. Yan, may mga kabana sila oh. May mga kabana na din oh. Galing oh. Ito na yung bago dito guys. Ito bago na rin to. So ngayon na lang ulit nakapasok dito. Mga kambing. May kubo. Tapos ito, ayan guys oh. Ito yung mga bago dito. Yung mga mesa. Ayan. Tapos ito pa. Ito yung mga bago na dito ngayon. Sino pumunta ako dito last 2024 ata yon. Pagod maglakad. Yung sikat na sikat dito guys, itong giant swing na to. Ito yung kadalasan talaga pinupunta dito ng mga pumasok dito mga turista. So mas kadalasan silang dito sila dumidiretso sa giant swing na yan. Ito yung ganda ng frame nila dito oh. Perfect pang picture. Kasi nga sa likod nito ay yung Bato Lake. Galing. Okay. May nakatagong swan. Ba't yan kasano hindi ka sa tubig? Ayan guys oh. Ito yung mga pwedeng tambay dito paghapon. Kasi pag ngayong tanghali medyo mainit, di pwede dyan. Sino naman yung mga purpose na mga pang Instagramal photos. Ito perfect to. Ayan o. Tapos dito, ayan o. Wow, maganda dito guys. Ayan o. Wow, hindi siya gano'ng mainit. Presko kasi yung hangin buwelo galing dito sa part nito. Halos kitang-kita pa dito yung yung cruise nang dito sa May Sichuluya, yung kanina na pinuntahan natin. So mas kitang-kita pala dito guys. Ang ganda dito. So papalipad po tayo ng drone para mas makita natin yung kagandahan ng view dito sa Idlica Farm. So ayan. Sikat ng araw, dahan-dahang sumisilip sa dahon ng puno, liwanag ay humahaplik. Huni ng ibon, hangin ay malamig. Sa bawat hakbang, kalma ang aking isip. Layo ng biyahe, pero sarap ng tanawin. Walang signal, pero dami kong naririnig. Tuloy ang biyahe kahit saan mapadpad. Sa ganda ng paligid, puso ko'y naglalakbay. Kalikasan, aking tahanan. Sa bawat tanaw ako'y nabubuhay. Tuloy ang biyahe
kang bibitaw. Ang mundo ay mas maganda pag ikaw ay huminga ng malalim at ngumiti sa paligid. Tubig sa sapa, dumadaloy ng payapa. Langit ay bughaw, parang alaala. Sa bawat liko ng kalsada, may kwento't sigla na dala. Tara ka vibes, sumama ka, wag nang magmadali. Damhin mo muna sa biyahe ng buhay may ganda. Sa simpleng tanawin, nariyan ang saya. Ayun guys, bale, ayan, diretso na tayo guys muna sa bahay. So mag-lunch muna tayo ngayong araw. Bale mag-lunch muna tayo ngayong tanghali kasi nga alas 11 na rin ng umaga. So mamaya papatuloy natin ang ating biyahe. So ang pupunta naman natin ay Danau Lake. Bale marami pa tayong pupuntahan. So Danau Lake, dun sa pinakataas sa bundok ng Kutmon. Then yung parang yung Coconut Road din dito sa Amugis. So yun ang pupunta natin mamaya guys. Tsaka yung isa pang view deck dito sa part ng Balaba, yung Balaba view deck, yun napakaganda dun guys. So mas marami pa tayong mamayang pupuntahan. So after lunch na siguro kakain muna tayo guys kasi medyo nagugutom na rin tayo kasi wala pa akong breakfast. May breakfast pala kaninang umaga, konti lang. So bali ngayon nadaan muna kami dito kaya sa aking nanay, kay mother. So kakain muna tayo ng pananghalian, tapos mamaya tuloy-tuloy lang ating biyahe. Ayan. So ayun guys, bali katapos lang namin kumain dito sa bahay ni mother. So ngayon naman guys, dito naman tayo ng upland area dito sa part ng Kutmon. At dito tayo ng Balaba, then Danau Lake. So bali yun ang pupuntahan natin. So yan, let's go na tayo. So ayun guys, bali mula doon kanina sa Sitio del Lugo sa Barangay Gamot ay dito tayo ngayon sa part nitong Itaran Pulangi Albay. Bali dito tayo ngayon ng dito muna tayo ng Kutmon. So punta muna tayo dun sa may pinakamataas na bundok dito sa part nitong Kutmon. So doon muna tayo diretso guys. Tapos pupuwi natin mamaya. Diretso na tayo ng Danau. Then diretso na rin tayo ng tawag nito ng Balaba View Deck. So after naman dyan, may pupunta pa tayong isa yung tuloy dito na pinag-vlog ko na rin siya noon. So nasama ko lang siya sa vlog ngayon. Yung tawag nito hanging bridge ng La Purisima Pulangi Albay. So yan, makikita natin mamaya yun guys. Dito pa tayo guys sa part ng Itaran. Dito nasa 79, 78 na lang yung gasolina. Tapos pareho na lang yung sa Pulangi. Ay sa ibang gasolina, yung iba kasi na medyo tulad ng Petron, sa iba pa medyo mahal pa. So ayun guys, bali nandito tayo ngayon sa papasok ng ayan, Amugis. Nagustabi ka mo. Ayan, so dito tayo guys, papasok tayo dito. Doon tayo pupunta sa part ng mga bundok na yun guys. Yun ang aakitin natin mamaya. So dito pa tayo sa part ng Amugis. Dito tayo dito dadaanan na yung sinasabi ko kanina na Coconut Road. Dito sa yung sabi ko nga dati na parang mini Siargao kasi ayaw nila tawaging mini Siargao. So kahit naman ako syempre hindi naman talaga yung Siargao kasi wala naman nga dagat. Mini nga lang naman tawag, pero kahit nga sabihin nga natin talagang mini, syempre kahit papaano dapat may dagat pa rin yun, di ba? So Coconut Road talaga po yan. So bali yung pong aakyatin natin ngayon, dadaan ito mamaya natin. So bali madadaan natin yon yung Coconut Road na yun dito sa part ng Amugis. So ngayon dito pa tayo sa part nitong Amugis, Barangay Amugis. Then mamaya makikita nyo yung tawag nito, yung Coconut Road dito. Ang ganda talaga doon guys, sobra. Kaya nakakabighani nga yung dito yung daanan dito sa part ng Amugis kasi nga ang ganda ng nila, ang ganda ng daanan. So ang iinit, magsilong kayo mga bata kayo.
So parang umuulan dun sa may part ng ano, Mount Malinaw, Mount Masaraga. So saan tayo abutan ng ulan dun sa may itaas ng ano mamaya, bundok ng Kutmon. So marami pa tayo guys kasama pala yung mga tropa natin dun sa barangay, dun sa Sitio Dalugo. Kasi gusto nang si mama dito sa ano dito sa part nitong ano, Kutmon. So dito na guys, so malapit tayo. Bali ito nga guys yung tinatawag ko dito na ano, na hindi na nga mini-siargaw kasi naiinis yung mga nagko-comment. Ano siya guys, itong coconut road dito sa part ng Amogus. Grabe ang ganda dito guys, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng daanan dito, oh. So, di ba? Dito kami dito talaga guys, na napakaganda ng ano dito, ng kalsada dito guys kasi nga ang daming puno ng nyog. Ayan, oh. So, nakikita nyo naman, oh. Sobrang dami ng puno ng nyog. So, ito yung tinatawag ko dito na ano, coconut road. So ayan guys, sila mga kasama natin. So ayan guys, bali ito na nga yun. So papalipod muna tayo ng drone para mas maganda. Okay. Tubig sa sapa, dumadaloy ng payapa. Langit ay bughaw, parang alaala. Sa bawat liko ng kalsada, may kwento't sigla na dala. Tara ka vibes, sumama ka, wag nang magmadali. Damhin mo muna sa biyahe ng buhay may ganda. Sa simpleng tanawin, nariyan ang saya. Tuloy ang biyahe kahit saan mapadpad. Sa ganda ng paligid, puso ko'y naglalakbay. Kalikasan, aking tahanan. Sa bawat tanaw ako'y nabubuhay. Tuloy ang biyahe, wag kang bibitaw. Hanggang sa dulo ng daan. So yun guys, no, grabe ang ganda talaga dito sa ano, part nitong Amugis. So ang lupit talaga dito guys, oh. Kasi nga ang ganda nitong kalsada kasi ang daming puno ng nyug. Ang ganda ng pagkatubo ng nyug kasi halos pare-pareho lang yung ano nila, yung taas. So bali ngayon guys, diretso naman tayo ng Kutmon. So akatin naman natin yung ano dito, yung sabi nila gagawin daw yung bagong tourist spot para sabi nga hindi lang meron sa Ligao parang Tigbaw Highland. So dito rin sa Kutmon guys, meron din dito. Halos ang ganda nilang view. Tos mamaya magpapalipad din tayo doon ng drone para mas kita natin yung kagandahan ng view dito sa Barangay Kutmon, no. Ito yung isa sa mga challenges dito sa papasok dito sa Kutmon kasi nga ito guys, oh, may mga grabe. Oh, di ba? Mga biglaang liko na sobrang taas. So ayan, oh. Grabe talaga yung daanan dito, oh. Sobrang tarik. Nakaka-amaze talaga. Ito yung mga isa sa adventure na mga gusto ko talaga dito, eh. Kasi nga ito yung mga gustong-gusto ni Lucky. Ayan, oh. Grabe, sobrang taas. Oh, di ba? So, malapit tayo ng sentro. Isang akyatan pa dito. Oh, yan. Isang akyatan pa dito. Yan, sige, kaya mo yung Lucky. Yung mga kasama natin. Mas maganda yung mga kasama natin kasi bahala sila, kaya nila yan. Ang naman ng mga motor nila, ang lakas naman bumatak noon sa mga ganitong sa mga ganitong kalsada. Yun guys, dito tayo ngayon sa sentro nitong
sentro nitong Kutmun. Yan. Hawak pa to guys ng ano Pulangi Albay. Siguro pagkalagpas ito siguro malinaw na eh. Hindi ko lang sigurado. Dataw sa barangay. Kasi unga na kaya kimanay. Naisen po nga ni di so bundok na pay panikan ni idi. Samunan pa po kadto. So parang ano to? Spot. Tourist spot ko ni di. Sa unan pa no. Sige po. Thank you po. So ayan guys, so tanong-tanong muna tayo dito sa ano. Kasi medyo nakalimutan ko yung daanan. Diretso pa daw tayo guys. So hindi ko lang sure kung yun na bundok na yun. Parang yun na yun kasi nakalimutan ko na pumunta kami dito nung nakaraan. Sa kagandaan dito guys, ang ganda ng kalsada dito guys oh. Put. Grabe oh, tingnan mo. Ay may kubo na sa taas guys oh. Hindi ko sure kung yun. Pero may kubo na sa taas oh. Sana yun nga yung pinuntahan ko nung nakaraan. Kasi may kubo-kubo na sa taas. So yan, makikita natin yan mamaya pag inakyat natin. Pero bago yun, tingnan mo na yung kalsada dito guys. Napakaganda oh, tingnan nyo naman yung view dito. Grabe. Yung relax na relax yung view. Ayun oh, halos kaliwat kanan, nakikita mo yung mga view. Nandito ka sa kataas ng kalsada. Grabe ang ganda. So mamaya magpapalipad tayo ng drone dito para mas kita nyo yung kagandahan ng view dito sa part nitong Kutmun, Pulangi Albay. Ayan o. Tingnan nyo dito, part dito. Di kasi nakikita gano'n sa camera eh. Hindi ko lang sigurado. Mas makikita natin mamaya pag doon tayo sa ano, doon sa taas itong bundok. May daanan siguro dito kasi may ginawa nga sila dito daanan. Ito yung farm to market. Ito siguro guys eh. Kaso nung nakaraan kasi doon kami dumaan sa kabila. So doon na lang tayo daan. Saan ba? So, yun guys, nagtanong tayo dito guys. Pali dito tayo daan. Huwag tayong dumaan doon sa dati. Kasi nga medyo hindi ko kabisado yung daanan doon. Kasi nga parang walang daanan doon eh. So, dito na lang tayo dadaan guys. Sa may farm to market road nitong Kutmun. Nito. Ayan. Yan, dito na lang tayo guys sa daan. So, ayun guys, pakita kami doon sa nakatas ng bundok nitong barangay Kutmun. So dito kami dumaan, hindi kami dumaan doon sa dati kasi nga medyo parang mahirap yung daanan doon. So dito na kami dumaan. So yun, may magkasama nga tayo ngayon guys. Medyo marami-rami tayo ngayong araw kasi nga gusto lang sumama. Grabe, sa bagay tama lang to kasi pamulayan ng konti yung bilbil ko. So problema di natin kaalam yung daanan dito. Ayan guys oh. Medyo malayo pa yung lalakarin natin guys. Tayo guys sa part ng taas. So di pa to gaano. So nasa 1/4 pa lang tayo. Paakyat. Grabe. Nakapagod. So ayan guys, habang papagay kami din sa bundok ni kading Kutmun pa kadin sir. Kutmun yan. Agyan mo si nadaan namin si Kuya. Pangalan mo sir? Si GC Carol po. Sige Yan o. Ano siya ning abaka. 60 na lang kilo ni kadingan niya na. Abaka. Tapos uli pa napiga. Kagot. Kagot ang tawag kay Desel no. So, makakita mali yun ako. Makakita rin ako sa personal ni kading pag ni abaka. Dumagano na ka. Ayaw mo tamali ba kita yan siya sa likod? Maano kita ni Glenn. Puta maksig itong bakit na yan boy. Ay di kami yun. Tuloy di ko akan. Hindi. Tigil na ako. Ayan guys, ang pag abaka. Magayon lang sa video. Sauce. Yan pa. Kalbo ngayon parado. Yan, perte. Ano na po? Sagit-sit sana. Bunga, ukarang yung basalig mo boy, kubumugto. Di, tumisting man ikaw ang mamibigay sa mga. Di, ikaw na magbugnit ni Gato. Ay, di ko kaya kan. Bakit? Sitay nga na yun. Yes, siya takan mga professional sa nakakagiboy kan eh. Oh, pao professional naman.
Testingin mo na ni Girl. Kailangan mo kami mag-eskwela ning 10 taon bago ka makatadikan. Kaya mga gare. Dali mo sa mag-adalan eh. Angel. Lupit. Dali sana. Parang lang luta sana no, sir. Sa tatao. Sa sanay na. Pero pag mga baguhan pa lang, medyo ang lupit. Tapos mga pirang araw mo kasi pinag-ano, piga bilad. So talagang pwede na siyang ibenta. Kalate. Araw. Kalahating araw lang tuyo na kan. Patuyo na. Masalida naman yan ako. Bagay mga sir, sabay sa lapid na. Yun eh. Sana day. Yan, susubukan natin guys. Dating paragiling. Bura, iba man kan tubo boy. Para ikan gamay gawad. Ito ni bago. Hindi ka sa likod ko, tanong si Kuntay ka diretso. Puno ka di sir? Sana kaya? Ha? Tanggalin mo na, nikil ka na naman. Masanay ka di. Yan. Tapos, Boom. Habo. Dubusan mo. Bugno. Dabay. ay di mo ako matutong o mabuelo pa. Dali mo na. Aday na. Tayo na. Yun na. Sige. Yan! Tama yan. Nakal buelo da ni. Hindi mo sa napalan. Para ganit si pare Tapos- dito sa liro. Sige. Okay. Beto kangkil ka ngambyo. Diba po? Ibubukos na. Okay. Tapos hila. Mas matigas pala ang suit sa puro. Tapos teka, doon dakil-dakil, tas sayang sa bilo mo. Hindi kaya boy. Para ganit si pare dito. Talaga nagtubo na mag-20 step. Tara, disket pa. Ikaw na magsakal Ka nito. naman na. Solo. Puno ka to sir. Iangat lang ini. Yan. Tumakan mo. Yan. Katambyo mo sanaan. Hindi kambyo. May cambio pa lang kasi. Tara mo na yan kasi na mo nalak sa sanay kayan. Dahil kasi magpakagat. Sige. Isurok lang. Dahil kasi magpakagat. Putol lang gamot mo. Yun na ini sir. Ano kayo ini? Dahil. Ano? Pero alam Ano yung parang na. Nalanganin. Good. Suro Parang una. na. Pinutod mo sa screen. Di mo pala pwede surok nungan. Yan. Lawatak, susad. Ay di man. Hindi, binawasan ko ta. Kung Hindi mo kaya. Grabe ka man sa akin. Ay. Alam mo nang pagka first time tayo kaning view. Alam mo, tsapal, souvenir ta ka di. Yan mga ano. Dahil mo pag tambak ka na matagas. Matagas pag tinambak. Dapat Yan. suway-suway. Yan. Ay, kaya pala nyo ano ito kayo na. Yan, harta na. Yan, yun na. ganon. Tapos, Kagwapo. isos. Yan. Mas matagas Talagang. talaga pag hindi Yung na sa lang. puro. Kadali na ya. Amo na, Pwede. tala ka boy. Pwede na ikinikil mga Kung so. ako na pakil ito sa ato, tabaon mo kayo na. Salamat sana sir. Ano pangalan mo ni sir Let? Video boy. Si JC Carolio. Yes, sir. May cellphone niya sir. Sa video na. Iyo po. Sige sir, salamat sana po. Ayan, guys, susubukan natin ng abak. Ano lang gisinda? So yun guys, susubukan natin ng abaka. So first time ko ano lang sabi? Pangalan to? Ganot. Ang ganot ng abaka. Gangot kaya sa atin sila nung pagpangan. So first time ko yun. Nasunduan natin guys ito. Puro na to abaka guys. Dito umukuha si sir para dun sa tawag nito. Tagi. Dun sa ginagawa niya abaka. Binibenta niya pag natuyo na. Then yun. Pagkatapos ay ito kumukuha siya ng ganitong mga abaka. Ayan, ang dami. Para may pang hanap buhay sila ito araw-araw. So maraming salamat po kay Sir Jess. Basta Jess. So yun guys, bala nito kami ngayon sa taas nitong bundok itong Kotmon Pulangi Albay. So napakataas nito guys. So tapos dito sa part nito may mga tanim siya ng kamote. Kaso baka pagalan tayo kasi nandito tayo. Bawal na lang ito may mga nakasutan chinelas. Pag ito kasi sabi nila na parang nasusubak daw, di na daw bumubunga yung ilalim ng ano. Yung nagkakaroon ng bunga yung kamote sa ilalim. Yan. So yan, may nanguha nga siguro dito kanina kasi ngayon may mga kamote pa sa ilalim sa babaw. Siguro ito kinukuha. Tapos mas part nito guys, may mga bahay na. So grabe nakakapagod kasi mula doon sa pinakababa na yon
nakit namin hanggang dito, siguro nasa mga 600 meters din itong nakit namin mula dito doon hanggang dito. Tapos kulang-kulang rin 1 kilometro. So para mas pakita natin yung kagandahan ng view dito guys, so palipat tayo ng drone. So let's go. Daan-dahang umaangat, hangin sa pisngi, liwanag ng araw. Sa ilalim, mundo'y tahimik sa taas. Para kang malaya, lahat ng gulo naiwan sa lupa. Dito sa ulap, payapa na. Oh, sa itaas ng mundo, nakikita ko. Bawat daan, bawat tanaw, may kwento ng buo na ikaw. Oh, sa itaas ng mundo, ako'y buo, ako'y totoo. Dagat na pa